Bossing, eto na, meron tayong soundcheck ng Rapido V4 pang PCX160. Ayan, kakabit muna natin to. Eto nga pala yung itsura niya mga boss. Big tip yan mga bossing, at limited stock lang po yan. Napaka solid yan tumunog. Ayan, yung itsura ng canister, kamukhang kamukha siya na ito. Diba kasi ibang aftermarket na pipe hindi ganito, bilog na bilog kasi yung iba. So ito parang stock lang yung itsura niya. May sensor din nga pala yan. Ayan yung sensor na mga boss. Na Facebook pa. So ayan mga boss, nakabitan natin. Ayan yung itsura niya pag nakasalpak. Kaya naman yung tunog niya pagka nakahinto. Yan. Tahimik lang siya mga boss. Bombayin natin. Ayan. Sabi sobrang lutong ng mga boss. So ayan, limited stock lang yan mga boss. Itong big tip natin. At 3 piraso na lang yata yung natitira. Kaya sa mga gusto rumoksi dyan ng pang PCX160 mga boss, check out na kayo dito sa ating TikTok shop. At pwede rin kayo mag-walking dito sa shop namin. Ayan yung aming landmark. So yun lang mga bossing.